Ika-23 Kabanata. I'm still tired and still can't process what type of cleaning he will do to me. I need to turn my back to him. Pinatukod niya ang dalawang siko ko sa unan habang nakaluhod ako patuwad sa kanya. What are you doing? I asked. Bahagya pa akong napaigtad nang maramdaman ko ang mainit niyang hininga na hamangin sa aking bakana. I'm checking my oyster, langga, sagot niya sabay halik sa basa kong perlas. Marahan niya pang tinampol ang pisngi ng pangupo ko sa kamahinang pinisil. Pagkatapos dahan-dahan niya pinaghiwalay ang talaba, gamit ang kanyang daliri bago ko naramdaman ang mainit niyang dila na gumuhit sa akin. My supreme oyster tastes so good, he mumbled. Said you will clean me. Kapos hininga kong tanong na may halong daing. Sino ang hindi mapapadaing kung nagsimula nang maglumikot ang dila niya sa perlas ko? Hindi ito sumagot, sa halip mas humigpit ang pagkakahawak niya sa pangupo ko. Pinipigilan na hindi ako gumalaw habang patuloy na humahagod ang dila niya doon. Namimanteg ang aking perlas sa bawat galaw ng eksperto niyang dila, nagsisimula na naman aking silaban, nag-iinit na naman ang aking katawan. Ang kaninang pagod kong katawan ay muling nabuhay. Nabuhay ang apoy ng makamundong pagnanasa, dahil sa ginagawa niya. Alam na alam niya kung paano ako mapapadaing sa sarap. Hindi pa ito nakontento sa pagdila lang. Ang isang kamay niya ay nagsimulang haplasan ang laman ko sa pie-cut na paraan, sa kakasabay nun naramdaman ko ang pinatigas niyang dila na pumasok sa aking entrada. Mahigpit akong napahawak sa unan nang maramdaman kong nagsimula siyang nilabas ang dila niya sa akin. He was tongue from behind, ikinalat nito ang mga likidong lumalabas sa akin kasabay nung ang pag-iba ng galaw ng dila niya. Napapaliyad ako saka hindi ko na alam kung saan ibaling ang ulo. Nakakaliw saka nakakawala ng tamang huwisyo ang ginagawa niya. I was moaning loudly. I just hope na totoo ang sinasabi niyang soundproof ang silid na to, kundi di matawarang kahihiyan ang aabutin ko nito sa mga kaibigan niya pati na kinananas sa katatang. Tawag ko sa pangalan niya nang maramdaman ko ang namumuong kilati sa aking puson. Hinihingal na ako saka nanginginig na ang binti ko, pero ayaw niya pa ring tumigil. Mariin kong kinagat ang aking labi, nang hindi ko na mapigilan ang likidong lalabas na sa akin. Isang malakas na daing ang aking pinakawalan ng tuluyan ko nang marating ang rurok ng kaligayahan. I squirted in his mouth again, gaya kanina, lahat ng katas ko ay nilinis niya gamit ang kanyang dila. Hindi rin nagtagal ang panantili niya doon. Pagkatapos niya akong linisan, pumosisyon ito. Napanganga ako sa sarap ng maramdaman ko, muling punong-puno ako. I feel so full having his hardened shaft inside me. I bent my back more, giving him full access, then he started pumping slowly behind me. I turned my head to see his face. His eyes were closed, mouth half opened, his head is slightly tilted at the back. His strong arms are gripping my waist as he thrusts his big in and out. His beady sweat is dripping from his sexy neck, down to his chiseled chest, to his ripped stomach. He looks so sexy while his eyes closed, feeling every sensation while he is pumping. I moaned louder when he changes his pace. He doubled the speed as he thrusts deeper and harder. He's like a wild beast claiming me. I can feel my boobs bouncing and I can hear the slapping of our bodies. Mas humigpit ang pagkakahawak niya sa baywang ko. He was taking me roughly from behind, puno ng panggigil na tila ba ngayon niya ibinuhos ang ilang taong pagtitimpi. Gone is the gentleness, he's taking me like a wild beast. A beast, hindi na may tsura ang kama, sa kagulong-gulo na din ang mga kumot dito. Ang ibang unan ay nahulog na sa kama. Malakas na din itong umuuga na kinakatakot ko na baka masira. I'm close, langga, he muttered under his breath. Napakagatlabi ako dahil nararamdaman ko na rin na malapit na rin akong labasan ulit. Pinilisan nito ang kanyang pagbayo, isang sagarang ulos na sumundot sa kaloob-looban ko, ang kanyang ginawa saka hindi ko na napigilan ang sarili. I reached another orgasm. I was about to stop him, dahil ngayon ko lang naalala na wala kaming protection, but it's too late. After few more thrusts I felt him squirted his hot liquid inside, he did it again. Pikit mata akong hinayaan si William habang nililinisan niya ako. This time he's cleaning me using soft cloth and warm water, not that scam cleaning that he said earlier.
Sa susunod hindi na talaga ako maniniwala sa mga paklinang-klinang na yan. Akala yung massage lang ang scam, pati ang cleaning din pala. I'm sorry Langga, I think I took you harshly, he said while examining my talaba. Maingat niya pang pinatakan ito ng halik pero feeling ko namamanhid ito ngayon. Nakadapa si William sa aking harapan habang maingat na binubulatlat ang aking perlas. Nawala na rin ang hiya ko sa katawan, hinayaan ko siyang e-examine ang nawarak kong talaba. Feeling ko namamagana ito ngayon. I was expecting it though. Kung kanina ayos pa ito, sa pangalawang round namin doon na nawarak. Parang napigtas kasi ang pagtitimpi niya sa kamarahas ang bawat ulos niya mula sa aking likuran. Dinig ko ang malalakas niyang buntong hininga na tila memorable kaya napadilat ako. Pagtingin ko sa mukha niya nakanguso ito habang nakatingin doon. I'm sorry my babies. Daddy took mommy harshly today. Aniya na hindi ko alam kung sino ang kinakausap niya. Muli akong pumikit sa kahinayaan siya kung anong gagawin. Muli niyang hinalikan ang yuluhan ng perlas ko bago umangat sa bandang puson, ang mukha sa kayo naman ang pinatakan niya ng maliit na halik. I'm so excited to see you in 9 months mga langga ko. Kahit hindi ako nakatingin sa kanya dama ko ang kasiyahan sa boses niya. Daddy is so excited to meet you guys, gagawa na kami ni mommy ng rooms for you tsaka playground doon sa labas. Napangiti ako. So this dude is really excited to have babies already. Well I am excited too. Ang sabi ko noon kapag nag-asawa na ako dadamihan ko, ang anak dahil gusto kong may kalaro ang magiging anak ko. I was born solo, si Agnes lang saka si Budek ang nakakalaro ko dito sa amin. Since then gusto ko na talaga ng kapatid kaso hindi na nabiyayan si nanay pati tatay. I guess the same with William, dahil nga maaga pa lang ay nawala na siya ng mga magulang. It must have been really a hard childhood for him. Sana yung mga panahong yun may mga nakalaro na siyang kaidaran niya. Or maybe his friends now, I just hope so. Hindi na rin naman kasi namin maibalik ang nakaraan, pero pwede naman kaming bumawi sa kasalukuyan at sa hinaharap. Langga, he called gently. Umayos itong igap-akap sa akin. Ang mukha niya ay nasa aking dibdib, pinapakinggan ang tibok ng aking puso. I hummed, pero hinawakan ko ang ulo niya sa kamarahang hinaplos ang mahaba niyang buhok. I love you so much, pabulong nitong sabi. Ang mainit niyang hininga ay tumatama sa aking dibdib. I'm so happy that you came back. I prayed hard for this day to come, lang. That you and me lying here together like we used to do before. He's talking about our past. Akala ko nakalimutan niya na ang lambingan namin dati. Yung tipong wala naman kaming ibang ginagawi kundi, ang nakahiga lang na magkayakap. We were contented with that, simple gestures but brings a lot of happiness to both of us. Nasira lang dahil sa maling akala saka maling desisyon sa buhay, nasira dahil sa isang taong. Nabalot ng galit ang puso. I prayed to God na sana one day, haplasan niya ang puso mo saka mahanap mo ang kapatawaran para sa akin and I'm so happy he did that. Akala ko habang buhay na lang akong mag-isa, akala ko tuluyan mo na akong kinalimutan. May naramdaman akong mainit na likido na pamatak sa aking dibdib, saka unti-unti kong narinig ang mahinang hikbi mula sa kanya. He's crying again. Mahal na mahal kita. Ikaw lang ang nagbibigay lakas sa akin sa mga panahong pinanghihinaan ako ng loob na gusto ko nang sumuko, he continue. Marahan kong hinaplos ang malapad niyang likod. He's a big man but he cries like a baby. Parang ngayon lang niya naipalabas ang side na ito mula ng kabataan niya. Naisip ko noon, ano na lang ang gagawin ko sa buhay kung tuluyan mo na akong iwan. Takot na takot ako na baka isang araw may magugustuhan ka ng iba. Kahit na yung kaibigan mo, takot akong maaga kanya sa akin. I can see how that guy adores you na kung iisipin ko, mas karapat dapat siya sa iyo kasi hindi kanya. Sinaktan. Siya ang nasa tabi mo nung mga panahong kailangan mo ng karamay. Medyo lumakas na ang iyak niya saka mas madami na ding luha ang bumabasa sa aking dibdib. Naririnig ko na ulit ang William ko noon. Every day I misses you, gustong gusto ko nang lumapit sa'yo pero natatakot ako. Natatakot akong tuluyan kang mawala sa akin. I made myself contented loving you from afar. I felt the pain and sadness in every words he said. I'm so jealous.
Every time he's near you na umabot ako sa puntong hiniling na sana ako na lang siya. Nang sa ganun malaya akong nakakalapit sa'yo, malaya kitang napapatawa gaya ng ginagawa niya. Selos na selos ako pero wala akong magawa kundi ang tingnan ka sa malayo na masigurong masaya ka. Parang pinipiga ang puso ko habang nakikinig sa mga sinasabi niya. Nagsisimula na rin manggilid ang mga luha ko. Nasasaktan ako para sa kanya. William is such a good guy ever since, yung isang pagkakataon lang na nasaktan niya ako ang labis kong dinamdam. Never stop loving you. Ikaw lang ang babaeng minahal ko ng ganito. Ikaw lang ang may kakayahang patibukon ang puso ko nang hindi mo namamalayan. I never stop believing in our love cause I know one day you'll find your way back to me. Maghihintay ako sa iyo, kahit gaano man katagal, kahit umabot man ako sa kabilang buhay. Ganon kita kamahal, langga. He's crying non-stop, na pati ako, walang ampat na ang pagtulo ng luha mula sa aking mga mata. Lahat ng pagsisikap ko ikaw ang naging inspirasyon ko. I cannot imagine myself loving someone else not you. Ikaw ang babaeng gusto kong maging ina ng mga anak ko. Ikaw ang gusto kong maging kabiyak. Ikaw lang ang mahal ko sa kamamahalin ko habang buhay. Stop crying, I love you too. Mahinahon kong sabi halos wala na ring salitang lamaba sa aking bibig. I realized that my love for you is greater than the anger, and the pain from the past. Dahil kung hindi kita mahal matagal na kitang pinalitan, doon pa lang ako sa ibang bansa, inangat niya ang ulo at tumingin sa akin. Can't imagine myself be with someone else too, sabi ko habang nakatitig sa mga mata niya. Ikaw lang ang nag-iisang William ng buhay ko, langga. I said wholeheartedly. My tears continue falling from the emotions that overflowing. We are two broken souls fixing each other. I planted a soft kiss on his lips. Kinuha ko ang kamay niya sa kamasuyo itong pinatakan ng halik. Kailanman walang ibang pumalit dito sa puso ko. I said crying. Ikaw lang ang nag-iisang nagmamay-ari nito. I pointed my heart and I saw him cried more. Mula noon hanggang ngayon, ikaw lang langga. Panipig. Lumakas ang hikbi niya pati ang paggalaw ng kanyang balikat. Parang gripo na rin ang luha sa mga mata niya na walang tigil sa pag-agos sa kanyang pisngi. Years of staying abroad hindi ko alam kung may babalikan pa ba ako. Pero kahit anong pilit ko sa pusong magalit sa kakalimutan ka, sayo ko pa rin gustong umuwi. Ilang taon, William. Ilang taon kong sinubukang maging masaya pero hindi ko magawa dahil alam kong may kulang. I'm sorry baby, that's the biggest mistake I ever did my whole life, at buong buhay ko itong pagsisisihan. Muli siyang umiyak saka sinubsob ang mukha niya sa aking dibdib, habang nanginginig ang balikat saka patuloy sa paghikbi. I'm living my life miserably 4 years without you, langga. I may look tough from the outside but I'm already in the verge of giving up. Gusto ko nang puntahan kalapitan ka para umuwi na dito. I want you to be home, baby, cause you are my home. He cried like a lost kid. I couldn't hold back my tears feeling the pain when his parents left him, a very young age. Now I understand why he used to hang out with me before in my apartment. Stop crying, alo ko sa kanya. I'm here, I'm home. Maingat kong pinaharap ang mukha niya sa akin saka pinunasan ang mga luha niya doon. Niyakap ko siya ng mahigpit saka masuyong hinaplos ang ulo niya. We stayed hugging for a while feeling the comfort from each other hanggang sa par-ahas na kaming kumalma. Hindi ko namalayan na nakatulog pala ako sa pagod. Pagtingin ko sa aking tabi wala na doon si William. May suot na din akong pangtulog saka may kumot na nagkatikip sa aking katawan. Napangiti ako nang mabaling ang tingin ko sa kamay kong may magandang diamond ring na nakalagay. Bahagya pang uminit ang pisngi ko nang maalala ko kung paano siya nag-propose sa akin kanina. Ang bilis ng mga pangyayari, hindi man lang umabot ng isang araw ang pagiging magkasintahan, agad na itong nag-alok ng kasal. Nagmamodel na tila ba may hinahabol na petsa. Inalis ko ang kumot na nakatikip sa aking katawan. Doon ko pa napansin na t-shirt pala ni William ang suot ko. Muling bumalik sa alaala ko ang nangyari noong nagkasakit ako, pinalitan niya ako ng damit. Ang sabi niya pa noon hindi daw siya tumingin sa katawan ko. I was so naive back then saka nagawa ko pang maniwala sa kalokohan niya. If I know,
siguradong nakatingin sa kadilat ang dalawang mata niya habang nagpapalit ng t-shirt niya sa akin. Si William pa ba? Bababa na sana ako ng kama pero bahagyang galaw ko pa, lamang ay naramdaman ko na ang kirot sa aking gitna. Ouch! Mahinang daing ko, ako pa ang tingin ko sa bahaging yun saka napanguso. Maluwang na boxer shorts niya ang suot ko ngayon. Mabuti na lang pati baka kapag naipit o nasagi ito ng anumang tela baka lalo lang mamaga. Siguro sobrang maganang pagkababae ko ngayon. Si William naman kasi grabe kung manggigil. Langga, you're awake? Stay there, malambing na boses ni William ang tumawag sa akin. Nasa pintuan ito, maaliwalas ang mukha saka masuyong nakangiti sa akin. Nagmamadali itong pumasok sa kamay dalang tray ng umuusok na pagkain. Hindi ko pa man nakita kung ano ang anden nakaramdam na ako ng gutom mula sa amoy nito. I cooked you tinulang manok, native chicken your favorite. Aniya sabay lagay ng pagkain sa ibabaw ng mesa. Muli ko namang naalala ang unang beses na pinagluto niya ako, nung may sakit ako. Ganito din, tinulang manok na may papaya pati malunggay. Naalala ko tuloy ang sinabi niya sa akin na kung sakali mang nakalimutan ko ang anong meron kami, handa siyang ipaalala ito sa akin. And this is what he is doing now. Sinalat niya ang noo ko saka ang leeg. He's checking if I'm sick. Like what he did to me before. Thanks God you're fine, dinig kong bulong niya. Kunot-noo akong tumingin sa kanya dahil maayos naman talaga ako mula kanina, may kirot lang sa pagitan ng aking hita pero wala naman ata akong lagnat. May sinat ka kanina, lang, sabi niya na tila sagot sa tanong ko. Let me check you back. Hindi niya na hinintay ang sagot ko saka pinasok niya na ang kamay sa t-shirt na suot ko. Pagkatapos saglit niya akong iniwan agad pumasok sa walk-in closet. Pagbalik niya may dala na itong palbo tsaka puting t-shirt. Hands up baby, parang may sariling buhay ang mga kamay ko pati mabilis din itong umangat. Hinawakan niya ang lelayan ng t-shirt na suot ko saka marahan itong hinubad sa akin. Napaigtad ako nang hinalikan niya ang kilikili. Ang bango naman ng baby ko. Nakangiti nitong sabi ng tuluyang maubad ang t-shirt. Napanguso ako na parang bata saka magkasampok ang kilay nang tumingin sa kanya pero tumawa lang ito. I miss doing this to my baby. Ilang taon ko din itong ini-imagine na gawin sa Yolanga, he said happily. I can feel the hapines in his voice. My sweet and clingy William is back. Come on, hug me, Langga. I will put powder on your back, para akong sunod saniran sa sinabi ni William, yamakap ako sa tiyan niya habang busy ito kakalagay ng palbo sa likod ko. Pagkatapos niya doon, ang leeg ko naman sa saka ang dibdib ko ang kanyang nilagyan. Pilyo pa nitong pinisil ang dulo ng utong ko kaya mahina kong hinampas ang balikat niya. I'm excited to see your bubito roast growing bigger with full of milk, Langga, nangangarap nitong sabi. Ang mga mata ay nagniningning habang sinusautan niya ako ng damit. Hindi ka na pwedeng dumid kapag may milk na ako, pakikisakay ko sa kanya na agad niya namang sinimangutan. Nakakunot ang noo niyang umupo sa harapan ko. Kumuha siya ng kanin sa kasabaw mula sa pagkaing dala niya. Pinapalamig muna ito habang nakatingin sa akin. Bakit? Nakataas ang isang kilay ko sa kanya. My milk is for the babies only, bawal ang daddy. No. He chuckled. Hinaipa niya ang cuts arang may lamang kanin bago sinubo sa akin. But I can share your milk with them, sabi niya na muntik pa akong mabulunan. Ang lagay ba yung mga anak pa namin ang makikihati sa kanya? Careful, sabi niya sabay abot ng tubig sa akin, hindi naman ako mademo, Langga, pwede ko namang hatian ang mga anak natin ng gatas mo. Abay talagang inulit pa. Seryoso ang mukha niya saka hindi ko alam kung nagbibiro ba ito o hindi. I can have you milk the whole night then morning for them. Ganun na lang siguro ang schedule namin ng mga bata. Seriously. So ang mga bata ang mag-a-adjust. Walang salitang gustong lumabas sa akin. I was waiting for him to take back what he said, pero mukhang wala itong balak. Patuloy pa ito sa pagsubo ng kanin pati ulam sa akin. How many months do you think I can share your milk with the babies, Langga? Tanong niya, hindi nakatingin sa akin dahil kumukuha siya ng karne ng manok para isubo sa akin. Maybe, 6 months is enough, right? After that we'll just buy them formula milk. I don't want sharing you breast to them that long.
Gusto ko ako lang. Sa totoo lang hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa kanya. He said urging me to open my mouth before he inserted the spoon. In fairness talaga kay William ang sarap niyang magluto. Namiss ko itong luto niya, itong pag-aalaga niya sa akin. Pero balik muna tayo sa pakikipghati ng gatas ng anak ko sa kanya. Mukhang nabaliktad kasi. You're just joking, right? I asked while munching the food. Hindi ito agad nakasagot dahil may ninunguya din siyang kanin sa bibig niya. No, I'm not. Langga? Seryoso niyang sagot sa akin. Laglag ang balikat ko, mukhang totoo ngang ang anak namin ang mag-adjust sa daddy nila. You're unbelievable. I surrender. Yeah, I am, baby, he said smirkang. Si Daddy Langga lang ang dapat na dumdidi dyan sa bubito rose ni Mommy Langga. How about if I'm working? Wala sa isip kong tanong. Ngumiti ito na tila alam niyang itatanong ko din ito sa kanya. I will come to the hospital and take my milk there, easy, he said casually like it's a normal thing. Doon na nga ako nabilakwan. May pumasok atang butil ng kanin sa ilong ko, pulang-pula na ako kakaubo. Diyos ko po hindi pa man ako nabubuntis mukhang may nauna nang maging pasaway sa akin. Hindi ko alam kung may inis ba ako o matutuwa kay William. But looking him mukhang hindi talaga siya nagbibiro. Pagkatapos naming kumain, nilagay niya muna ang pagkain sa side table saka umupo sa tabi ko. Kinuha niya ang kamay kong may singsing sa kamasuyong hinalikan. My friends knew that we're getting married, he said. Expected ko naman na yon na malaman ng kaibigan niya. Siyempre ito ang kasama niya nung mga panahong wala ako. I should thank his friends for taking care of William and not leaving his side. He is really lucky to have his friends. Mga pilyo sa kaisip bata nga lang minsan pero todo suporta naman sa kanya. Who would think na ang mga respetadong CEO ng kani-kanilang kumpanya ay walang hiya-hiyang sumayaw bilang salubong sa akin. They're funny but great rings. How did they know? I asked, maliit akong ngumiti sa kanya sa katiningnan din ang mindang singsing na nasa daliri ko. Paano niya kaya nalaman ang sukat ng palasengsingan ko? I told them. Tumanggo ako pero bigla ding natigil ng marealize ko na baka may nagtanong kung paano siya nag-propose sa akin. Oh no, please, wala naman sana. Pero para sa ikatatahimik ng loob ko, kailangan ko siyang tanungin. Did someone from your friends ask you how did you propose to me? I asked, blushing. And when he smiled and nodded, pakiramdam ko tatakasan ako ng dugo sa katawan. Who? I asked in a small voice. Did you tell him how? Matagal bago siya sumagot. Nanantya siyang tumangin sa akin bago nagsalita. This time I am wishing na sana wag si Wilmore o si God dahil tiyak OMG I can't. Si Guerrero, Langga. My mouth parted. I want to say na bawiin niya pero bago pa ako makapagsalita, and also Montenegro, dagdag niya. And that's my heart fell out of my chest. Actually lahat pala sila Langga, naka-Zoom meeting kasi kaming magbarkada kanina including my friends, who are not here dahil excited akong sabihin sa kanila that you said yes to me. I was just looking him with nothing to say. There's nothing wrong with that right? Sabay ko pang ang pinasok ang singsing tsaka ang alaga ko diba?